po ay may kapatid sa labas, ang tanong ko lang po, meron po ba siyang karapatan sa mga ari-arian na naiwan ng aming mga magulang? Maraming salamat po. Kong? May kapatid daw siya sa labas, Kong. Okay. Tapos ang tinatanong niya kung may karapatan daw yung kapatid niya sa labas na magmana doon sa mga ari-arian. Depende sa kanya kung- magulang. Well, hindi maliwanag kung ang kapatid sa labas ay adopted Oo, hindi natin alam. or talagang out of wedlock, no? Kung legally adopted 'yan at may karapatan na magmana yung ang step brother, step sister. Kung not legally adopted, wala, no? Kung out of wedlock, may karapatan rin. Ngayon, kung magkano yung karapatan ayon sa ating family code, nandyan yung 1/2 of a legitimate son or daughter. So may karapatan. Ang kailangan lang maging maliwanag po, kung yan ba'y anak sa labas out of wedlock o adopted pero hindi legally adopted. Yun lang po ang kailangan natin linawin sa tanong ho ninyo. Pagka, di ba mas may conflict yun, Kong? Alin? Pag halimbawa, kung anak sa labas kasi, lalabas, illegitimate, di ba? Yes. And ang illegitimate is like 1/2 half of the legitimate. Yes. So mas madali patunayan yun, di ba? Yes. Dahil meron naman DNA testing. Yes. Yeah. So, pero kung halimbawa, yung bata ay inadopt, so nasa kanya talaga, nakapangalan sa kanya and Yes. everything. Pero simulated lang ang ginawa at hindi dumaan sa legal process. Yes. Hindi magmamana yun, di ba? Dapat hindi. Kasi kung halimbawa inusig yun ng mas mahirap patunayan yung karapatan mo dahil una hindi ka dumaan sa legal. Yes. Pero kung halimbawa ikaw ay illegitimate at hindi ka lang ni-recognize or whatever, anak ka sa labas, still madali mong mapatunayan Paternity. yung karapatan mo doon sa pagmamana ng kalahati ng lihiti mo, di ba? Yes. Kahit na sabihin mo, dahil talagang anak ka biologically. Yes. Tama ba yung na yun? Tama. Yung Tama. point na yun? Tama. So dapat talaga yung mga ini-adapt, see to it that it will go through the The legal process Oo. na merong mga court adoption ay talaga kasi kuya, documentation. even if, let's say, na-simulate na ginagamit yung pangalan ng tatay, pero alam And ng mga recognized. kapatid, And recognized. recognized. oo. Alam ng mga kapatid, ng stepbrothers, stepsisters, hindi dumaan sa legal process yan. Pwedeng sabihin, hindi anak yan. Kaya lang Tapos po- pwedeng i-DNA test at lalabas rin na Kung hindi anak. pagkaganon na adoption, say legal adoption, equal yung rights niya. Equal. Equal. As if siya As ay if anak totoo. talaga Yes. rin. Oo. Ang malakas kasi loob nila, kuya, dun sa simulation of birth. Kasi nga, pag naglabas, kunwari, nabayaran sila sa munisipyo or whatever, no? Pag naglabas sila ng birth certificate, yun ay lumalabas na may presumption of legality kasi Yes. ito ay issued ng isang government NSO. agency, Yes, which yes, is NSO, yung Philippine Statistics Authority. So ngayon, ang hirap mo ngayon na patunayan na ito ay peke, na hindi totoo kung ano yung nakalagay doon, na siya yung tatay o siya yung nanay o hindi. So, ang Hindi, hirap pero mo patunay. ang ku-question ngayon doon talaga, yung mga heirs, if Yung mga ever, heirs. di ba? Yes. Kaya lang kuya, may nakalagay din ang pwede lang, ang oras lang na pagko-question ng paternity at filiation ay 7 years after the registry of the birth of the child. After 7 years, wala forever na. and ever na yan, kahit DNA ko. Hindi, Recognized pero you na know yun. that can still be tested also because kung yung mga kapatid, no, young. O alang 7 wala. years Yes. old. Para sabihin, wala Hindi kaming... nila alam. Tsaka Hindi sabihin, nila wala alam. kaming karapatan na questionin pa yun. Oo. Or, maaaring sabihin nila, we were under the impression that he was really a biological di ba, child of my father or things to that effect. Parang, Kaya that pero can be hindi. tested. Pero Magandang ano case din yan. Oo. Pero, di ba, sabi nga, Duralex sed lex. Kung merong prescriptive period na inilagay, parang, sorry, dahil... Pero kuya, kung minor yung bata na
binibigyan ng pagkakataon dapat within that period of time to question. Pero- It's a good test case. Pero halimbawa It's a ngayon, good test di case. naging minor ka. Pero nung namatay naman yung parents mo, halimbawa ay hindi ka na minor, there was a certain period of time, let's say nag-12, Yeah. 13 years old ka, or ngayon 38 years old ka na. I mean, doble-doble na nung 7 yung Yes. nakalagpas yes, sa'yo. yes. So there was a duration of time wherein you are already aware of everything, that you should have known these things already prior to the death of your parents. The question there's awareness. So it can be a good test case. Kung meron kwan, magandang test case yan dahil the feeling of the son might say, will I anger my parents by filing a suit right away? Totoo. No? Questioning my brother, di ba? So it's a good test case. Pero maganda yung point na sinasabi ni Attorney Reggie na dapat alam din ninyo mga housemates. Di ba, Attorney Reg, no? Yung pagka yung sinasabi mo na halimbawa ay simulated. Yeah. So there's a presumption talaga of regularity dahil lahat naman ng documents are considered legal. Yeah. Dahil Yes. you have the passport, you have the birth certificate, all of these government-issued documents, ano? At pag lumipas pala yung 7 years, yung mga magko-question, let's say may mga interest, nakapitong taon na yan na gumagamit ng legal and acknowledge nung tatay at saka nung nanay. So, parang nagkakaroon na ng prescription Yeah. yung mga ku-question. Although sabi nga ni Kong Erin, pwedeng i-test, di ba? Pwede. But still, may pwedeng panghawakan din naman na Yes. depensa yung ku-questionin. Dahil sabihin, prescribed Yes. na yan, di ba? Yun nga ang sabi ko, kuya, kasi yun yung thesis ko nung sa law school. Sabi ko, pag DNA evidence, dapat walang prescriptive period. Yes. Diba? Kasi dati naglalagay ng prescriptive period dahil nga ang hirap magpakita ng mga ebidensya. Kunwari, Oo, nawawala yung mga papel, nawawala Yes, yung mga yes. diary, yung mga ganyan. Pero yun ang nasa law. Yun ang nasa So law. even if it Magagawa. is something that like you will be presenting the DNA or whatever, proving that he is not a biological child, but still the law says that Yes. yung karapatan mo na maghabol ay nag-prescribe na. Yes. Hindi ang Paano kung fake yung document? ay ibang usapan Iba yun, no? Like, Kasi kunyari, wala. NSO, pinagawa lang sa recto. Ayun, a wala yun. falsification Wala of yun. public Falsification, document. Yan. Kasi wala ka namang legal na Correct. pinangahawakan talaga nun. But if the simulation of birth Dumaan was talaga sa actually NSO. talagang... Tsaka hindi. If Inisyo you, talaga. So, if pwede you pa have rin ganon? kasi ganun, meron ka ng passport, meron ka ng paano mo pang... Ang pero daming yun nga, kuya, valid na kunyari, yung documents. passport, madali lang yun Magpakita ka ng NSO na magaling sila sa recto, ha? No. So, syempre, pagdating ng passport mo, requirement, akin ng birth certificate No. mo, whatever. Kasi- Tapos ma-issuehan ka ng passport. The reason why dumadaan din yan sa... meron kasi sa DFA na nag-check mismo ng birth certificate. So pag halimbawa ay pinarehistro o binigyan ng passport based on the birth certificate that was shown to the DFA, ibig sabihin it was already authenticated Correct. by the DFA. So parang sinabi ng DFA, authentic yung birth certificate na pinakita mo sa akin. That's why I wala ba issued talaga you a lumulusot? passport. Which one? Wala ba talagang nakakalusot? Na yung na fake mga... na birth certificate sa DFA? Hindi, pagka nakalusot, ibig sabihin, in-authenticate nila. yeah. Diba? So, May parang- kasabwat sila sa loob siguro. At yung nag-authenticate na yon, ang nagbibigay ngayon, kumbaga, ang nagpapagiging legal doon sa ipinakita niya. So whether that birth certificate came from recto, superseded na yon noong pag-acknowledge niya Ng DFA. Ng DFA. Dahil parang sinabi niya na tama ito, legal ito. Pero ang isang point ko lang ngayon dito is, Attorney Reg, yung problema kasi ng process of adoption. Minsan, the reason why people who wanted to adopt a child, dumadaan na lang sila doon sa parang easy way. Kasi una, it's a bit expensive, 'di ba? Na idaad mo sa korte. Apart from being expensive, matagal. Gano'ng katagal? Tedious ang process. Siguro Mga 3 years. Pagka Gano'ng katagal? Mabilis na yun. Mabilis yun.
Pag halimbawa nakuha mo in a year and a half or natapos yung proseso, depende pa rin kasi minsan yung schedule of hearing and things like Pero that. pwede naman kasama mo na yung bata. Yung Kasi ang law natin sa adoption, hindi ka pwedeng mamili ng bata. So, kunyari, si Rina. kailangan maipakita na random placement yun sa'yo. Hindi pwedeng, ay, yan yung gusto kong i-adopt. Hindi, what if pwedeng kunyari, ganun. gusto anak ng friend ko Ayun, or something. pwede yun, pwede yun. Tapos, oo. nasa akin na, tapos ipoprocess ko na lang yung adoption. 3 years pa rin yung gano'n. Kasi ang matagal dyan, yung first, kailangan mong kumuha ng Social. certification mula sa DSWD. DSWD na siya ay legally free for adoption. So, kailangan gumawa ng case study ng DSWD, kailangan makita niya kung talagang na-abandon ba to, ano nangyari sa paano kung pinigay parents. sa'yo, hindi naman inabandon? binigay? Kailangan ng affidavit of voluntary commitment mula sa nanay. Ano yun, meron yung, kumbaga, may documentation. Documentation. Na parang ipoprocess na yung magulang talagang Ibinibigay na binibigay. sa kustodiya, hindi mo sa kustodiya ng DSWD. Oo. Ngayon, nagkakataon lang na kulang siguro yung facility ng DSWD. So, pansamantala sa'yo muna magsistay yung mga Nilalaga. bata. Pero kung Temporary katulad kunyari, custody. ganun nga, yung friend mo, gusto ikaw ang mag-adopt, hindi pwede. Hindi pwede, na dire-diretsuhan. Actually, Pwede yun. ang reality is... Nangyayari. Yes. Kasi parang ang point is parang halimbawa, ngayon ang DSWD, talagang alam naman natin, hirap din sila doon sa situation. So parang tinitignan na lang nila, teka okay muna, ba dito? imbestigahan muna natin. Ito ba ay okay, mapapa-okay ba sa iyo yung bata? So titignan nila yon. Kung halimbawa, nasa iyo na yung bata, tinitignan pa rin nila yon na, teka, ikaw ba, may Fit ka psychological, ba? ano ka ba, kaya mo ba? Wala, kasi meron ding age yan eh. Hindi pwedeng halimbawa, i-adapt ko halimbawa somebody na, ano lang, 14 years younger lang sa akin. Hindi pwede. Hindi pwede. Kasi baka hindi mo baka gawin mo sex slave yan or things like that. So, pinoproteksyon na Kailangan may gap kayong at least 16 years. Oo. Except, of course, kung ito ay anak ng asawa mo. Yan. Yeah. Or ito ay anak din ng kabag-anak mo. Yun, pwede yun. Pwede. Kahit na hindi 16. So, ipapasok ko yun sa exemption. Oo, iba yung proseso pagkakamag-anak mo. Hindi, pareho rin. Dadaan mabilis. din. Kaya lang wala lang Wala yung age gap. requirement na gap. Oo, yun lang ang natawag. Kasi pagka walang parang pagka yung walang Affinity. affinity sa'yo, ang mangyayari, kailangan 16, ano? Yes, 16 years. Halimbawa, 30 years old ka. At So ako least, pwede mong i-adapt, Ate Lynn. Pero di ba pag when it comes to mana-mana, yung legally adopted, mas madali niya makukuha yung kanya kaysa dun sa illegitimate. Hindi, Tama ba yun? not necessarily. Not The same. necessarily. Pare-pareho lang. Pare-pareho lang. Pareho Same lang. speed. Tsaka Kasi yung pag paghahati, sinettle, di ba? pag sinettle sa may Sabay-sabay estate ng lahat niyan, sabay-sabay Sabay-sabay. naman eh. Paano yung pagkukulate? Di ba, kinokulate muna yan lahat? Paano ginagawa? Paano yung proseso? Nililista lang yun, Nililista. kuya, lahat. Ililista mo lang, tapos babayaran mo lang yung taxes. Kung ano yung nabayaran mo doon lahat, yun yung... Kasi minsan, kaya Collated. kailangan mag-collate. Dahil meron mga nakatagong, Kayaman-yaman. halimbawa, hindi pinangalan yung asyenda kay ganito. Kay tatay pala yan. Kay tatay yan eh. Di ba?